Meron nga tayong shout out mula sa kabisyo natin out there. Go DJ Justin. Sino ba siya? Ayan, shout out daw kay sa isa kong kadorm na may crush sa isa pa naming kadorm pero ayaw umamin. Wait lang. Sa loob ng isang dorm Na may maraming rooms. na maraming rooms, Yeah. pwede ba magkasama lalaki babae? Yes po, pwede magkasama. Sa dorm namin, pwede magkasama yung girl at saka yung boys. So yung sinasabi mong kadorm mo, guy yan. Guy, Tapos yung crush niya, babae, nakadorm din namin. akala ko lalaki din eh. Ba't di ka nag-name drop? Ayan. Ayan na. Sasabihin mo ba? Pwede naman. Pero nagpapa-shoutout ba talaga siya? Opo. So, anong buhay ng isang estudyante sa dorm? Mas free ba siya kaysa dun sa sinasabi nila nakasama yung mga magulang, relatives? Based on my experience, mas madali siya kasi nasa dorm lang ako, kumbaga malapit sa school namin. Tapos natutuwa ako kasi ka-close ko yung mga ka-dorm ko. Marami nakabuo kami ng bonding, ganyan, relationship. And at nakakatuwa kasi hindi siya hassle. And marami kaming napag-uusapan, napagkukwentuhan. So, kumbaga, kapag nasa dorm ako, tinuturing ko siyang second home. Pero nami-miss mo rin yung pamilya mo? Oo naman, namimiss ko. Siyempre, lalo't hindi po ako nakakauwi at medyo malayo kami sa bahay namin kasi sa DRT pa ako. Ano yung DRT? Doña Remedios Trinidad. Okay. Isa siya sa mga tourist destination sa Bulacan. Pag pumunta ako dyan, parang dapat nakabarot saya ako. Parang ganun yung pakiramdam. Lahat mananagalog sa'yo. Oh, okay. So, yun pala yung life mo. Okay, ikaw naman, DJ Ray Ray, hindi ka nagdo-dorm. Yes. Oh, so umuwi ka sa family mo palagi. Yes. At ilang oras ang biyahe from school to ano? Tumatagal siya ng 1 hour and 30 minutes. Oh, kasama seconds ha. Ikaw ha. Sobra yung pag-aano sa time. Pero hindi ba nakakapagod yun? Yung bumiyahe ng ganun? Siguro kapag lalo ngayon, siguro po mas na-experience ko siya kasi 7 a.m. yung klase namin. Oh, so panawagan to sa lahat ng mga school na baka pwedeng late naman yung pasok ko. Sige na. Lugar naman. So yung 7 a.m., sobrang aga na nun para sa inyo. Kasi babiyahe ako ng 5:30, ganun, para lang maabutan yung 7 a.m. Tapos yung traffic, malala o sakto lang? Kasi ngayon po, syempre, ang Bulacan ay talagang inaayos ang mga kalsada. Inaayos nila yung kalsada. Di ba parang ano yun inaayos yung kalsada, inaayos yung tren, tapos... Bulacan. may narinig ako dun eh. yung sa mga kakalsada ng Bulacan. Sabi nila laging may sira. Lubak. Oo, lubak. Bulacan. Lubakan, ganyan. Uy, pero growing, hindi city ang Bulacan, diba? Growing lugar ang Bulacan. Oh, so anyway, yung dito nga lang pong bumiyahe ka from Pasay to QC, abuti ka na ng 2 oras eh. Kumusta naman yung Bulacan sa Bulacan, tas ang daming ginagawa sa kalsada. Kaya siguro, eto na yung senyales para mag-dorm ka. Ngayon pa talaga no? Pero buti hindi ka nainggit kay DJ Justin na nagdo-dorm. Gusto ko po talagang lagi nakikita ang parents ko. Ikaw DJ Ray Ray, hindi mo gusto na nakikita parents mo palagi? Ako, syempre gusto rin. Kaya lang, may work kasi si mama. So parang tas yung mga kapatid ko ay may sarili na rin mga family, ganyan. So may sarili silang bahay. Kaya minsan na lang din ako nakakauwi. Minsan video call, ganyan. So para nakakamusta sila, ganyan. May ganun pala. So meron naman din kasing presensya ng social media para makapag-communicate sa iyong mga minamahal sa buhay kahit na nasa iibang lugar ka. Totoo. Buti hindi kayo nagkaroon talaga ng jowa sa mga kanya-kanya ninyong buhay. Straight talaga kayo na hindi ako nag-aaral lang ako, hindi ako magjojowa. Opo. Talaga? Naging kasunduan nyo ba yung magbabarkada? Ako po, sa family kasi yun. Wait lang narinig ko na naman yung po Uy, hindi ako masyadong matanda Grabe Kung merong matanda dito sa Love Radio, hindi ako yun. Yung DJ, bago ako, yun yung matanda. Char!
Ayun. So, sa family namin, sa family namin, ay, kumbaga nag-promise ako kay la mama, hindi, gagraduate ako walang kahit anong puppy love, mga ganyan. Nag-promise MU, ka. Okay. Pero ako naniniwala ako na maganda naman na promise yun. Kasi ako, graduate din ako ng NBSB. Yung? Oo. Tapos, nung nagtatrabaho na ako 3 years later, biglang sabi ko, ay, shucks, dapat pala lumandi ako ng lumandi dati nung nag-aaral pa lang ako para alam ko yung pakiramdam pag ginugood time lang ako. Kumbaga, naaral na. Oo, naaral ko na sana. Sana sinabay ko na dun sa pag-aaral ko. Yung pag-aaral sa pakikipagrelasyon para nung nandyan na yung karelasyon, hindi ako masyadong naluloko. Ganon. Pero anyway, maganda namang focus yan. Kasi may mga ibang tao talaga na, alam mo yun, hirap mag-multitask. Tsaka merong pangako na gustong tuparin para sa kanilang mga magulang. Yes. And we are proud of you. Yes! May iyakan pa lang. Oo. Oy, pero guys, eto talaga yun ha. Mamaya makakapiling nyo pa rin kami dito sa Love Radio. At makakasama pa rin natin ang ating mga radio student jocks from Bulacan State University at meron silang ibabahagi sa inyo isa-isa. So abangan nyo po yan. Mamaya kapiling nyo pa rin si DJ Rocky, DJ Ray Ray, and DJ Justin. at ito ang Love Radio Academy. So here's our next song. Masarap. Hala, Ano kaya? masarap. Oh. Bibingka? At pwede naman yun, pero ito talaga dapat present kapag may birthdays. Hala, Shanghai. Ay, matamis. Leche plan. Yung may binublow. Hala, cake. Yes! O, diba? Ito na cake, guys. Cake. Na minsan gusto rin ng mga lalaki. Yung cake. Ganyan. Yes, here's Florida 99%.